IFM News Prime Edition. Para po sa unang detalye ng ating balita. Ilang paaralan po sa Dagupan City balik eskwela matapos ang ilang linggong class suspension. Para sa detalye ng balitang iyan, narito si Idol Joanna De Vera. IFM News Prime Edition. Matapos ang ilang linggong suspension ng face-to-face classes dulot ng mga nagdaang bagyo at habagat, balik eskwela ng ilang paaralan sa Dagupan City matapos na magpatupad ang pamahalaang lokal ng localized class suspension. Ibig sabihin, para lamang sa mga paaralan na nasa lugar na may baha, ginagamit bilang evacuation center at mahirap ang access, epektibo ang suspensyon. Samantalang nakadepende naman sa pasya ng school heads or principals ng mga apektadong paaralan kung sususpendihin ang klase sa kanilang paaralan. Ilan sa mga paaralan na nagbukas ng klase kahapon ay Karanglaan Elementary School. Ayon sa ilang guro, bagamat may pasok na ay kakaunti pa umano ang mga mag-aaral na pumasok. Sa kabila nito, tinuloy pa rin ang klase para sa mga mag-aaral na pumasok at tiniyak ang seguridad sa loob ng mga paaralan. Balik eskwela rin ang mga mag-aaral sa Federico and Seralde Integrated School. Maaga namang humalili ang mga barangay tanod upang maalalayan ang bawat mag-aaral na papasok. Nagbigay katiyakan naman ang pamahalaang lokal na patuloy ang kanilang monitoring lalo na sa mga apektadong lugar. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.